Hi guys, good morning guys, welcome to my vlog. Sama mo guys, punta tayo ngayon ay sa Bulacan. Bili tayo ng gamit ng chikiting. Na guys, samahan nyo guys. Na guys, samahan nyo na ako guys, alis na tayo guys. Tayo guys sa MUA 3 Eco. Guys, dito na tayo guys sa Rizal Farm. What the fuck? Ay nga kano dito mag-aala ka. Maling truck dahil mga ibang bansa mo. Yes, dito na tayo sa Malabon. What's up guys, dito tayo guys sa Bulacan sa Marila. What? What the fuck? Dito na tayo guys, malapit na lang tayo dyan sa kanto guys. Ayan guys, dito na tayo guys. Ayan guys, nakarating na tayo dito. Punta natin yung mga skiting natin. Dito na ako guys. Oh. Hey, please na, please. Okay. Sa ate mo? Ano hindi mo na? Ay, ate, basta. Bless na. Parang namamayat ka. Ano to? Chocolate. Ay guys, dito na tayo guys. Oh, chocolate ako. Oh, chocolate papa ako. Makulit na. What the fuck? Buksan mo, papa. Chocolate ko. Yun na. Hi guys. Tayo me. Alis kami mo. Inisip me. Bili kami ng Bili damit saka notebook. Opo. And guys, alis na kami guys. Ate Laika. Ito sisikal daw. Tara kami na isang tricycle. Bili na mga school supply. Hi na, hi. Hi mana kay, hi. Hi. Welcome to my vlog, no? Okay. Guys, lakay na ng tricycle. Na yung daanan nito kuya, no? Doon na lang sa ano? Ha? Doon na lang sa tulay. Tulay yung inaayos, no? Hindi na umabot sa tulay. Nandiyan lang sa kanto ng dinera. Oo. Hindi na lang gagawin. Binitin pa. Binibitin man nila eh. Hindi na yun. Yan guys, punta sa may kawayan. Bili na. Guys, malapit tayong bumaba sa tricycle. Ha? Okay ka lang dyan? Okay ka lang, Kai? Kai? Okay ka lang? May matraffic guys. Ah! guys,
Studio minus. Magkano bos? Gusto nga. May 10 kayo mo. 10 piso. Selamat. Kapan kami guys, partikel. Sakay naman kami ng jeep. Ng jeep. Putang may kawayan. May kawayan tayo, ba? Ano? Wala, masayro. Guys, yan kami guys. May kawayan. Tayo muna guys. Guys, mapala namin guys sa jeep. Lakad-lakad ako guys sa bilihan ng mga notebook, school supply. Guys, papasok na kami sa bilihan. Bilihan ng mga yan na guys, dito na kami sa bilihan ng mga notebook. Yan kay, yan mo? Yung anak kong makulit. Ito sa akin, no? What? Kay. What the fuck? Yan guys, daming mga bilihin dito. Gold supply. Pili na, like. Yan, pili na. Ano piliin mo? Kay. Ale, dito ka dyan. Dito ka lang. Sama ni ano mo, ate mo. May mawala ka. Pili ka na? Ha? Pili ka na, Dang? Ano pili mo? Ito. Ano ba yan? Notebook? Meron ka na dun ah. Lagayan ng ano yan. Uy, lagayan ng ano yan. Anong bayan? Ano, lagayan ba ng ano to? Notebook to eh. Hindi yan, meron notebook yan eh. Ano ba sa'yo? Meron ka na dun ah. Ay, mayroon ka na doon sa bahay, di ba? Baunan yan eh. Yan guys, napili lang. Ay, kulit to. Baunan daw? Sa'yo like, ano napili mo? Ha? Ano ka napili? Guys, malapit na kami matapos family guys. Ilang notebook lang. Yan na guys, magbabayad na tayo. Ikaw lang bayad namin, okay? Ha? Ikaw lang bayad namin? Hindi. Iwan ka dito. Ay. What the fuck? Yan na guys. Tapos na guys, yung pamili namin guys. Ito na guys. Palabas na kami guys. Ito lang guys, yung binili. Yan na guys, pauwi na kami guys. Tapos na kami namili. Alam mo sa poste na. Oh, dito lang, dito kanto. Dito lang. Dito lang. Guys, dito kami guys. Kano boss? Ya. Okay guys, papasok na guys. Naglalakad. Kami guys.